You know, what's up guys? Welcome na naman sa isang edisyon ng ating Ukelele tutorials with me, Adi. And this is my channel, Chord, where you can learn your favorite songs on ukulele. So, wag na natin patagalin. Simulan na natin to. Ang song na aralin natin today or tonight is actually a covered song from Bamboo, Manyalak. Yeah, from Bamboo. And this is entitled Umagang kay Ganda. Napakaganda na itong songs na to. Ang pagkakaalam ko, hindi siya yung original na kumanta na ito eh. Pero nakalimutan ko na kasi kung sino. And ang Imago na banda, meron din silang version na ito. Pero this time, yung kay Bamboo yung i-cover natin. So, before we start, please make sure na nakatune yung ukulele niya properly. And ang tuning natin for this particular song is C standard or GCEA. Yan, so dapat ganyan yung tunog ng ukulele nyo. Okay, let's start. Ang intro ng kantang to is starting with A. So 1, 2, yan. And then G. So 1, 2, 3. Ito yung for beginners. Yan, 2 times siya. 2 times. Then, kung gusto mo naman na medyo fancy yung tunog or medyo mas maganda yung tunog, I suggest ganito gawin nyo. Diba G ganyan? Usog nyo ng dalawa. So, this is actually A. Pero, yung thumb nyo, to, i-press nyo tong second fret. Pinakataas, second fret. So this is A. Then G. Yan. So this is the intro 2 times. And then verse. Verse natin, same chords lang din. Pwedeng same lang din ang gagawin sa A. So halika na. Chords lang siya sa verse. Hihintayin ang umaga. Kahit na parang ipagkandaya, darating din ang umaga. Then, magtatapos siya sa A instead of G. So bababad siya dun sa A. And then, proceed tayo sa next part, which is yung chorus. First chord natin sa chorus is B minor 7. Or pwede rin B minor. Bar chord here and then here. Pero mas prefer ko kasi B minor 7. So, mas maganda kasi yung tunog. Tsaka mas madali siya i-flat, diba? So, basta tayo'y. So, first chord. Next chord natin is C sharp minor 7. Usog lang ng 2 frets. 1, 2. Magkasama. Then, balik sa B minor 7. Laging mayroon. Then, hati siya with E. Umagang. Then, A. Kay Ganda. So, ulitin natin yan. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay Ganda. So, ito yung first part ng chorus mong tatapos sa A. And then, yung next part natin is B minor 7 ulit. Sikat ng araw, may dalang liwanag. Then, C sharp minor 7. Next chord natin is C sharp 7. So, paano yun? So, from C sharp minor 7, punta kayo sa first fret. Ito. I-bar chord nyo lahat yan. Then, press nyo yung pinaka-ilalim sa second fret. Yan. Yan. So, ito ay C sharp 7. Sa ating pangarap. The next chord natin is F sharp minor. So, 1, 2, 3.
then D. Oh. Hati yun. Oh. So, ulitin ko yung second part. Sikat ng araw, may naliliwanag sa ating pangarap. So, ganun yung chorus. Then, verse 2. Haharapin natin. Ay, intro pala ulit. Balik sa intro. 2 times. Harapin natin. Then, verse 2. Simple lang. Na, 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 na. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umakdang kay ganda. Sikat ng araw, may laliwanag sa ating pangarap. Oh, basta tayo'y magkasama, laging mayroong umakdang kay ganda. Sikat ng araw, may laliwanag sa ating pangarap. Oh, harapin natin. Then, outro. AG lang. Harapin na. AG, AG. Hanggang mag-fade na. Harapin natin. Harapin natin. So, yun. Ang dali lang siya, diba? Ulit lang yung chords from verse. Chorus, medyo may ibra lang konti. Pero, basically, ulit-ulitin mo lang naman siya. So, ayun. For more ukulele tutorials, please comment in the comment section below. Shout out to my anak 2D. Siyempre, anak ko yan eh. I miss you, anak. Ayun, hindi ko napapabahin pa. Again, this is Adi, and this is my channel, Chord, where you can learn your favorite songs on ukulele. See you guys next time.